Ito ang ating mga ingredients. Kadera beef, petchay, yan, Baguio beans, repolyo, mais, at patatas. Gagamit tayo ng sibuyas at dahon ng sibuyas, nor cubes. So, una natin gagawin, lagyan natin to ng tubig, tapos pakuluin. Pag kumulo, itatapon, tapos sabawan na lang ulit. Natapon na natin yung unang kulo nito. Para alambutin, ilalagay natin yung mga sibuyas. Yan. Atay! Yan. Kailan natin yung lumambot-lambot, tapos isusunod natin yung patatas mamaya, tsaka yung mais. Ilagay na natin yung patatas. Pinagdagan ko ng tubig yan. Nang mas mabili. May nagtrabaho sa ospital. Sabi ko baka may... Lagyan natin siya ng beef cubes. Ayan natin ulit siya na Lagyan natin ng pamintang buo. Durog. Ganito yung patis. Konting asin. Yan. Tingnan natin. Yes, malambot na siya. Ilalagay ko na itong gulay. Repolyo. Ay, yan. Petchay. Sarap kasi maraming gulay. Okay, balikan natin ito ng mga 3 minutes. 2 minutes. Okay. Ayan, luto na siya. Sarap.